Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag nga bigat yung aming nasangapada papagayam. Mani po dito ay Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Lucas Norte, Philippines. At di man nga sumang bahit programa, Dear Manong Nemi. Kadito ti pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumabkablaw tinimbaga bigat na mga oras ng mga aldaw. Please share this program. Kabayatan nga bibuya kayon, share. Kastamatan nga padaalan nyo ti pagkasalitaan ni Heidi. Gapu kano, iti fried chicken ni Manong. Nagkukwada. Nagkukwa. Nag-aamuda. Unoan niya. Padaalan nyo na ti pagkasalitaan ni Heidi. Sagudahin nga rin ti surat. Di ba kasalitaan ni pagayam tayo nga Heidi? Darat-darat-son itong papagayam, naging gaamal pas. Sagana kayo, tating ganda nito nga pagkasalitaan. Kung na ito'y, iplastar ta. Dear Manong Nemi, pudno unay, mayat tay manuno saan, kat pudno unay Manong Nemi. Tay pagsasao, nga kasla pilid tibiyag. No adda kay ti baba, posible, nga adda kang tumatiteng nga uno ti tuktok. No adda ka ti tuktok, Manong Nemi, posible, nga agsubli ka ti teng nga uno, bumagsak ka iti baba. Abi nga nga dito amo Manong Nemi ti agsakbay. Sa bagay, agsakbay tupay, maaros pay. Anang tulakid din ti pulos agsakbay. Nakapimpintas Manong Nemi ti biag mi iti asawak. Idi. Gabutan ang agat Manong Nemi ti asawak. Nagagat ko na. Agsipod ta. Deta ti gapuro no apay ng biglang masenso ti biag mi. Kapo, itinampintas ka negosyo na kano. Ni Dani Manong Nemi, ti lalaki ka kinaduwak, nga nang bukay iti pamilya. No mampay may mesalain ti anak mi Manong Nemi, ni Vina. Siguro Manong Nemi no saan nga nasapa, napukaw. Daddy Dani, sala ko mga ni Vina, tinagbaling nga anak mi. Igaputi ko kompetensya na negosyo Manong Nemi, pinatay dati asawa. Nagsakit. Tapiglalayangan Manong Nemi, ang tawag da kaniyak, ngayon taray da ni Dani iti ospital. Igaputa dalang paltog kan kuana. Riding in tandem. Hired killer Manong Nemi, nagiging ng tira kan kuana.
Anda idi ni Vina manong name di eskwela da, gabotag grade 3 pa ilang idi, piman. Nagdadarasak nga ron nga napan iti ospital manong name tapno lang maamuak nga dead on arrival ti asawa. Namin pinsanan manong name nga napukaw kaya nagpatingga. Tinunugyan mi nga ragsak iti asawa. Tawanin. Sahanan ng mga angis. May isa nga nalamis sa bangkay. Sahanan nga makapagsao. Sahanan nga masumbatan na ginisalutsod ko. Tisalutsod ko manong name nga apay nga pinanawan na kami ni Vina nga anak mo. Kasino? Tiawanan ka raroa. Anang papatay kan kuha na. Kailan niya ti basol na. Idinto ta na singpet-met ti asawa. Ang paunayin manong naming nga papatay. Italang bigat manong naming nga nakaragragsak na nagpakada-kada kami kini Vina. Inarakop na ti anak na manong naming sana inulit-ulit. Hindi pa nagsingsingpet na. Nasdawak manong nemi. Saan naman nga dati nga naramiden, nga naman arakupen na, sana agkandig ni bibig ko. Sana ibagbaga manong nemi nga jak baybayaan, tibagkik, kas namaten ti anak mi. Dahil gaya man ti panagparik na manong nemi. Nga dahil tinaudi nga panaging narakop mi, panagsarita mi, kanay dyan tinaudi nga panangarakop na, panang bilbilin na kinivina ng anak mi. Nagsakit manong nemi. Nangaro na lang aro din. Hindi bagada manong nemi nga ato ti utang ti asawa. At dapat lang nakamansayag ti asawak manong nemi nga umahayan ti kadapsoor manong nemi nga problema. Ngayon pinaring pas dapat lahing manong nemi nga naitabon ti asawa. Kaya di ba nakaitabon naman nun nemi, nagpadpada kami nga agina, nga di pulos maatyanan ni Tiloa. Nga nakamusmusulon, manong nemi, di ba nagsayasay, dagi Tiloa mi. Nagsalsaludsod piman di anak ko. Mami, apay matan nga awan ni Daddy. Apay matan nga datan. Saan naman tan nga makita? Sirasiraan naman tanti nang iparandag ang kuha na. Anak, agin inanan ni Dadim. Nanawa na ta ni Dadim. Kanuan niya man, tibilin na kayong kay di. Kaya di pa nagpakada na. Nagsingsingpad ka. Ipas nagmutagbasa. Kalpasan ti makabulan, dadi dani manong nemi, adon di kiti umagsingir. Kapilitan manong nemi, nga ti pasdek ti negosyo, ti asawak, inaladan. Nagbibingayan dan, kada kiti nakautangan mo. Kan kastamatan manong nemi, kada bintas nga balay mi. Empasdek ti asawak, babayin na ti ado nga rigat mi. Guyuden dan manong nemi. Papanawan da kami. Mami, apay nga, papanawan na tamatan dito nga balay. Kahit balay tayo dito. Anak, oray lawlawag ko kayong katiamin. Narigat mo nga, maawatan. Tapos tawanin, Daddy. O, pa yun, tinapintas kang balay tayo. O, tibag na nakamanak. Tanda na, ada na kasagana nga. Umakaran ta. Dakil man lang nga balay. Asudag ka naman lang di eskwela, Mami. Medyo tayo. Basit lang nga balay. Umanayla para ka natanak. Upaan ta.
manong nemi dagiti laeng arwaten mi nga gina iti naalami agraman lunglungan para iti kusina manon nemi. Iti oven, refrigerator, nairaman pa'y manon nemi nga nagkwenta tapno laeng mabayadan ti utang dedidani manon nemi. Kaslasanak ang mamati. Nga madaman ti abogado manon nemi nga mangilawlawag ken maging pakita kadigiti ebidensya. Balikas la adda kami ti ngato manong nemi biglang adda kami ti baba. Awan pulos manong nemi iti mabalimi nga maitugot pati kwarta iti bangko manon nemi naala amin. Maglakid din manon nemi. Tala anda nakaduling nasang kabasit manon nemi nga pangrugyan mi iti na anak ko nga induling kung saan kong yung bangko. Iso ti panangtinag ko manon nemi in-advance ko ken deposito iti balay nga pagkasaraan mi iti anak ko. Nangaliliday iti anak ko manon nemi dadda kami iti kagangay lang balay. Mami, anak, kastilayan ti balay ta, napintas mo tanak. Napintas, kabuta. Ada nga naprapras ko dito eh. Ato da kita'y mula, ato ti kayo. At datamat lang iti syudad. Una. So na lang ato yung iti mall. Sa narigat tilogan dito eh. Dito ti kwartok. Una na. At damad lakod son na. Ada. So lang ta single akod son single akatre. Pagida mo rin mami. Ito eh. Agad laod nga. Silid. Sa dabay bakante nga silid. Bali talo nga silid. Ada salas na. Ada pa nakakusina na. Nagbasit. Hindi kiti tugtugaw. TV nga'y. Gumata nga to ti TV. Ulit damad at gadget mo. Cellphone mo. Ang samit wifi dito eh. Anda. Gumatang ta. Ompeng amin nga awanin daddy, mami. Natakamanda. Sangit ka man na ba? Awatan tanti kaya po no. Nga awanin daddy. Pagkalantang oras ti kwartata. Sumrek trabaho na. Yan dakit, naggraduarak man ti college. Dati-dati ba't nga nagtrabaho ng opisina. Ngayon sa anak lang yung pinagtrabaho ni daddy, hindi agasawa kami ka na idadakan. Kung naklano, awan mo mga trabaho, hindi lang iti balay. Professional ak matana. Gusto nga pagtanaga ba? Ikarigatan ta, iti dagos nga makapagbugom, makarecover. When? An-anos lang anak Barbaring no. Umasensot at tumatlaing. Ang nga balit na may sacrament, kabaylan ka nga pagkadalin. Elementary, high school, aging kang graduar ka ti college. Oen marong nemi may kawa kami nga gina. Ngayon maruam kam tukunak. Ta di kadatapi kat katulong mi marong nemi. Sa awang problema iti makan, masida, mapmapnud ti ref idi manong nemi. Ngam kalagitoy, awang 20 ref mi. Sid ka po nang naglutuak manong nemi, ibusin mi amin. King ka manong nemi. Anak ang strek madlang iti trabaho, mga opisina gagangailang nga clerk ak iti bangko manon nemi. Hindi maamuan manon nemi digiti lalaking may sak nga balo. Hi, Heidi. Hi. Balo ka kaya. Among malasang ka. Balo ha. Grade 3 jay anak ko. Babae. Manong ang tawanan nga natay ti asawa? Akong pa makatawin. Alis doon ko mga doon ada makatawanan tapos nagastagat agproposa kang ka. Si Kamet. Aman, sana ano? May sak pa lang baro.
No may sa baro, abay kahit mo ti balo. Subsubra tinatay nga tao ko na da. Balo ka man, kaslabalasan ka ba lang. Napintas ka, hindi. Awanan ti plano pa yung kasawa. Posible deta. Sayang ti panahon. Siyempre, awanan ti asawa. Brubing ko na nga sukatam. Sinod ka doon ko mga mangisakad ti masakbayan ti anak mo. Kabailak, gabutan may mesa. Unang, I'm sorry, Jimmy. Orahan na ti bagbagham. Nalpasin ti desisyon ko. Karing-karing ti bagik. Sa anak tun nga kayat. Manong nimi ado ket ado dagiti agpropose o may dagpasya dito balay. Kaslak bala may isang na balasang manong nimi nga no labsak tag sa uket agi intar dagiti may agpasya. May ayatanak betata. Siyempre, may pakita manong nimi nga napintasak, dilikudan nga adan anak ko. Ngayon kasi iti desisyon ko manong nemi, di da pulos matignay ti puso. At dapat kita regalo, no mabalingkat saan kong awaten. Talagang saan kong awaten. Isublik. At dapat na kita mangipapilit. At dapat na kita hangsak ti regaluan dan dikat ni Vina nga anak ko ti regaluan na. Ngayon pulos manong nemi. Nga di da pulos na tignay ti puso. Di da pulos na luktan, tinakaganda ito ang puso. Hindi ba nagsasalita minsan iti anak ko manong nemi. At da idin iti grade 4 na idin. Mami, anak, di ka di ba lamarigatan, di ba nagbasam? Mami, nalaingak met. Noon dasang kong among, nagpatulong amat ken ka. Ngayon mamano lang. Gabot na, kayak ba't, mami? Anong artiket mo sa lutso nito? Ang tutikit agar arem kan kanya. Ang dapat napingat nga ko opisina kang gararem. Sa mo kaya't nga sukatan ni daddy? Sana nak. Oray bagak nga, kayat ko nga da sa bali nga dadin ko. Oray kayat mo. Ano saan ko matakayat? Saan kanto nga nga ma-in love? Jakla mo. Jakla mo anak. Narigat mo tek sa nga santon. Baka noon madan to pa kain labak. At na kiti gundaway manon naming umuno ng agawid ti anak ko. Kad kaputa isurok met, insurok met ten manon nami, mabali naman ten tegluto, ibagak lang agan anad manon nami. Nadamat ta, nagatang mi nga gas range mi manong. Kaya titira minsan manong nami nga panagawid ko nga naladaw, ta medyo nag-overtime ak. Nakaluto ka nung ti anak ko manong. Anong arti si data, anak? Sinalsod ko manong nami kalpasan nga nakasukatak. Nakadasaran. Kasi makita mami ho, fried chicken. Gimatang ka ti manok, saka mo in fried. O, saan ka sinormal ngag-fried na, ngag-prito, ang delikado. Nagprito ka? Saan mami? Ginatang ko. Nanggatangam. Ni, amo ka din nakita mami. Ito pagsarakan. Ada kabarbaro nga pwesto sa dyan nga aglako iti fried chicken. Rin naman nakita-kit naghimas. Fried chicken. O, napansin ko ang pasoy niya. Medyo adayo ang J crossing. Medyo adayo. Ngayon, makikita mo sumrek ka. Dito pagsarakan dito ayan tayo. Kabarbaro mami. Naghimas. Dahil mas ka talaga. Okay. Anong tinagan na dyan nga paglakwan? O, matpay. Ngayon, kung na natigla ko, nga lakay, fried chicken ni Manong. Manong ko nagkaroon sa amin, tata ko nang katatatang ko, saan kumot nga Manong? Fried chicken ni Manong. O, makanami, makandan, naimas. Naimas kang peso, Manong Naimi. Kanayon at gumagatang sa dyan, mami. Nalakapay. Bahala, ba't nga inaldaw nga fried chicken?
Uy, sa tamat nga mauma. Di ba? Oray maibusan kahit kasla kahit ko pa eh. Naimas kang peso, anak. Fried chicken na isang asahin, ha? Uy, naimimas nga di kita adada. Ko, di kita hiya. Di kita hiya adada Jollibee, kada, ano ba eh, McDo, kada, uy, naimimas na ito ya. Siguro, anak, at nabibinas di pa naka-marinate na, di pa nakaluto na. Uy, sige, agin na takaro din. Ano ta? Nabsukak, mami. Inaktuman ng gumatang itong bigat. Kan gumatang to piti balunek nga mapanjag basa. Wala tagbalbalong ka nga eh. Balbalong na kuman. Di, gumatang tanto balon ta. Di tang to nga tama oma. Puro fried chicken. Kasi siyempre, agnateng tamo ito ah. Sige, basta saan dalibliwatan ti agnateng ha. Adanateng at fried chicken. Ito na minsan manon na yung siyak di magas aging matang tadi tatimbiling ko ti anak ko. Santon nga dumagdagas, ta siyakton ti dumagas, o reta anak pat kumaladaw. Ado di kita gatang manon na yung Hay, hay, gumatang ka, napintas nga balasang. Sa anak ko na balasang. Kinabudno na, anak ko ti dati may gumadgatang. Ni Vina. Ni Vina. Ni Vina. Malasing kang ano de. Kang ingas mo ni di anak mo. Napintas ng ubing. Akas kinapintas mo. Siyak ni Manong Gino. Abeda Manong na. Gabot na. Fried chicken ni Manong. Ba't na panunod ang pwesto dito eh. Ohen. Kaya po na. Nagapuak ti probinsya. Madasak man natin nga negosyo ko na. Marbareng no, agganar. Marbareng no, ado na kita mayat nga, agbaling nga mang-manage iti sa bali pa nga paset, branches. Ngayon gagangi lang. At basit malapuunan. Ngayon bili ba ka talaga ti templang? Emas. Awanteg ko na nga din ni Emas eh. Fried chicken ni Manong. Manot katagan. Para kada kami iti anak ko. Tege, gagang, kasi matlatagad katangin ano ka. Ano pa yung pamigat. Saan nga makaoma na ito fried chicken mo, Manong? Uwen, Manong, naming ka po ito dahil nga fried chicken. Umay matan po mas pasyar ni Manong dito balay. Sino nga bantay di pwesto? Di kasting oras, nakaserran. Sa bagay, awanan tigad-aggatang pa di kasting oras. Na dalaon nga pangrabiidan, no, madapalaggatang. Nakapasyar ka man, Manong. Manong kung nakalata na ta, nairom sa tao nga Manong, fried chicken ni Manong. Balo ka gayam. Katsi ka, maro ka pa lang. Balo akmat. Adanak mo't may isang anak. Yung nabati sa di probinsya. Manong nga tawan nga tayo asawa? Agduan tupay lang atawin. Sige nga, Manong. 5 na tawin. Gusto gayo na bayagan. Yung karikidi nga sanak ton nga gayat. Ngem may musot ka po nga pibasyar ka. Nga po ta, agayat ka kanyak. Nga padam nga balo. Gusto sang ka balo. I love you. Agyaman na kita pamateg Manong Chino. Nga madakarik ti bagik. Sa anak ton nga gayat. Kastamat ko nakidi. Ang agayatak manin. Sorry. Ngayon talaga sana ko nagayat. Okay. Ngayon mabaling ka din nga kanayo na kang pumasya dito eh. Nuhahanak lang ito makadisturbo. Tapay. Tapno, ano dang may sudag tirik na keng ka, tirik na kanyak, tirik na ni Vina. Ngagkasampulan iti may kadunga ma. Bakay bagbagam ka ni Vina nga. Kaya't mo nagbaling ka may kadwa nga mana. Nakabebeg ka mo kung nagsasalita na may gumatang. Naglayang maki-instorya ti anak mo. Talagang bibo. Di ka pulos may kantinam nama, Gino. Orek subli ka. Okay lang. Basta tinasken,
masarungkaran kayo. Kat numayag sumarungkar, adamat no nakasupot nga fried chicken. Fried chicken ni Manong. Di kat malibre kam ti pamigat. Kato na, pati manong name ti anak ko kat kasla al-alo ko yun na tiriknak. Ngam nagungat tak iti na minsan. Mabaling ka din nga samon nga takamatin dahil nga banag. Mami, agungat ka kadi. Talaga agungat tak. O pwede nga duwang taon dididadin. Pagkatapos, dagdagdagan na ng mga alakat ti may katunga dadim. Kaya nga Manong Gino ti magbagam. Samo doon ulit ha? Sige, mami. Saan ko doon nga ulilitin? Na talagang samo kayat ni Manong Gino. Ti fried chicken ni Manong. Manong Nemi agsubli-subli ng paiso ni Gino nga talaga nga nakasarra ti puso. Naging ka Manong Nemi ngamit ti may sa ngarabing imay. Siguro dahil ito hindi maudi nga pa nakakita yung kanya. Manong Gino? Ano ko na? Dahil ito hindi maudi pa nakakita yung kanya ko na. Oh? Asino nga rin din ti mangmanis na negosyo? Saan ko ngilako? Isarakon. Apag-iso na omat. Ano pag-iso? Adan sa baling ang kupar. Ang yung fried chicken ka di matlayan, tinegosyo na. Saan? Diyan ka mo no, negosyo na sa amakan. Abi mo tanong sarding mo. Hala, dakala ka ako ha. Kasapulo lang kami tanak ko di probinsya. Pati kami na pinanawak eh. Abi kami di mo yung tugot. Di naman kahit tumay. Kahit naman sa probinsya. Sayang din negosyo. Ang abali. Dumatan tinaganan siya. Mabaling kondong ituloy yung lugar eh. Makapanunutak to. Makaksubliak tumitlad to eh. Adan tumanin parang chicken ni Manong. Ijakla mo ni Sopela ti naganaw no na. Gino? Yes? Talaga ka din nga. Saan na kanto na makikita? Nakilakawa mi. Hanggang to makaramanin tiniimas ka. Fried chicken. Mabaling ka din nga rin kidawan kan ka. No italek mo. Tiyan niya. Naisorong lakanyak ti. Diyan formula na. No anya da kita naisang sangayin nga may lahog tabnog baling nga kasi ti kinaimas na. Ngayon sa mong baling italek kanyak. Oh, maramid ko. Nakibiyang Manong Nemi ni Bina. Tanangig na tiba nagpakpakadan ni Manong Gino. Nagkakadi, tito, na agsarakan. Apay anak amom? Imbaga na nga ron itay na panagimatang mami. O sakit ba nita yanak? Awarin tinahimas ng fried chicken. Ken awarin tin kasasalitak. Awarin tinaling ang istorya. Amo ka na. Nisingad mo tibagim kang kuana. Maul maramidan. Awan ti maribidan tanak kabata. Diya anak na agkasapulan met kani papang na ni daddy na. Agawid din sa diya probinsya. Di kito pulos malipatan ka kina. Urik mat ka Manong Gino. Saan ka malipatan? No makakita ka mo ito fried chicken. Malagip na kala malagip. Sige. Edad ko kayong karji formula na. Paiso? When? Tapos saan kayo ikawa? Okay. Makalakalat papal kan ballpen ti surat ko rin ingredients. Kaya iti special nga ingredients na. Tapos hindi ka sakit sana nga kauma ha. Nga kanin. Ng pulutanan mo si Daen. Intad na Manong Nemi indulin ko man. No kasta. Sanda ka nga maigawit pa eh. Fried chicken ni Manong. Kasapulang na dyan ako eh. Di pala kami no, ay bam dito syudad. Talagang tinakayat. Alis to namin nga, kumpitan ni sakit. Dito iyaw-awak naman dito syudad.
Napiyadjay probinsya, ta talaga nga, presko ti angin, kan presko amin. Di ka santa ito kikitan. Ti panahon ti maikadeng, na makapagkikita tayo tupay. Inarakop manon nimi ti anak ko ni Manong Gino. Nakitak ti panagluwa ti anak ko Manong. Talaga na singed din tirik nana. Saan nga gaputa na imas ti luto ni Manong nga Gino fried chicken. Baka impaamamat ni Gino ti bagay na keng kuana. Wano ka po nga tatamawaw. Ti anak ko ti pamatig ti may isang ama. Iti nasapa nga panakaulila na ti ama. E di makapanawon manon nemi ni Gino inarakop ko ti anak ko. Anak, sanggan kang sangit akasta. Gusto ni daddy. Painit Tito Gino. Kaya na pa yun mas ka fried chicken. Ngayon mga bali anak. Intad namat kanya di formula. Into bigat. Agprito tanto. At naman into ng para bigat ta. Into ng rabi na bigat. Agprito tanto. Gumatak to ti manok. Sa tanto agprito. Gumatak to ka rin di Ricardo. Juan? Sige, mami. Okay. Ang kanya kwarto mo. Good night. Good night, mami. I love you, mami. I love you more, anak. Kanid din nga rabi manon nemi jak mawatan tiriknak ta jak makaturo. No man nagdataak, agbalikid agpakleba. Malaglagip ko ti asawak ni Danny. Awanin, saan ko numarik na pa hindi kiti irot ti arakop na. Saan ko numarik na pa hindi kinalailo na. Napayagan ngawan. Kit ni Gino. Apay kami nga pinaritak tirik na. Uno, talaga nga tanga na ikari. Hindi apag kanitulayan. Kasla namin doa ko nga napukawan manong nemi tinapatig gabanan kung napatig nga tao. Manong nemi editag prito ak tinulod ko manong nemi tinted ni Gino formula idiramanan ti anak ko. Mami, abay anak, mati? Ako natulad. Amet, kasi latakuran na. Tinungbal ko mat-amin tin na nga formula. Madilat ta. Ang bayan tabalbaliwak to. Binaliwak manong naming talaga nga mati. Naimas, mami. Naimas ti pritong. As inga naimas. Asap sa pulik na chik kaimas ti fried chicken ni Manong. Fried chicken ni Tito ko na. Ano ta fried chicken ni Manong? Tinaga na nga rin ka fried chicken. Adot may kawa. Dikiti nagbaling nga customer ka data. Adot may kawa. Adot timang tultulad. Negosyo ti fried chicken. Sanda nga matulad. Siguro. Ada teknik ko. Ada rekado mo na ingredient nga saan ngented. So bagay mami. Api kami ngitid na tusos to. Baka ito. Malasit ko ba ano ginatang mo. Katangay di mo na. Ato kas jacket. Iba? Istoryada. Sa bagay anak. Namatiak. Siguro ka talaga nga adakurang na. Okay? Wala? Saan na nabanunutan dito? Basta ada fried chicken, naimas man, no. Naimas man, di ba? Ngayon sa anakas iti fried chicken ni Manong. Manong name alisto nagwarat ti panawen nagraduaran ti anak ko iti elementarya bumalasitangan naging ka nagraduaran manong name iti high school. Nakabalbalasangan ti anak ko. Mami, no gabay ta, kunada, manang kakan lang. Apis saan ka nga bumakit? Gabot ako mati problema. Among problema nga, o man asawam. Anak, no jak tubit lang makasaharak tikas ka ni daddy. Sana kong nga asawa talaga. Tapay, kasi siyempre,
Ni daddy, awanan sa pulak ni daddy. Isunulag ta. Nasapa da nga. Nasapa na po Diyos ng inala. Yung babawi, yung pabulod na nga bihag. Diya kaya't, nagasawa ta mga mabaluak manin. Taapay, mami. Babaluhan nagsanga. Taapay. Ada pa kakita na anak. Ha? Inutoy? Siding? Inutoy? Ada mat nang ibaga kanya kinamin sa nakasya, mami. Baka balun ka kanong ang peso. So, sa araw kong agasawa, taapay ko na. Mag-asawa ka ta, maluak manin. Di agsagaba ak manin. Hana ko nang asawa, tapos noon yung problema. Sayang, mami. Anong sayang? Sayang tipintas mo. Sa anak ko, ya. Kasala talag kamsat. Uwan, mami. Gawat na istibar ko matibagi. Ako mat problema. Baka nag-asawa akit, makapatang ti barumbado, taga dangranak, muna na, o gano'n taga hangko mamintin tipintas ko. Sa bagay, mami, mawatan ka. Ngayon talaga nga tangasan kanto ng asawa. Noon na ikari nga saanin, anak. Kat saanin. Ngayon noon na ikari nga aman, di aman. Intultuloy ko tinagtrabaho manong nimi tapno ang biyag kami tinagkukin tapno maitid ko kasapulan na para ito kurso na manong nimi kas kanyak accountancy. Kahit na matagbaling accountant ti anak ko manong nimi. Ada in third year college manong nimi dadamad-madlaw ko. Vina? Ay, mami. Na-in-love ka na la? Ay, saan na? Ha, mami? Oo, madlaw ko. Laon ni mami, saan? Ano ka man pakadlawan nyo? Libro ti iga, ma'am. Ngayon sa balit na kay turungan tag itamatam. Ingkit pampanuti ka, basahin ko muna sa ako panunutan. Tapos na ma-analyze ko, ma-amiris ko. Tapos na maawatak, di bas basahin. Iso ka si Jayak. Talaga saan ka pa na in love? Hampay, mami. Panag-admire, okay, adda. Siyempre, pasit dito ti tao, di ba? Nga adarete admirem, adarete dayawem, adamat ibaga, kasi may sa babae, kasi kang, nagguwapo. Kasi jay, na-inlove ako. Ako na met, no, mata, dakpay na-inlove, mami. Kan, hamping arumbeng, saan ka di? Samping arumbeng, ang adamat ka tinasama nga ma-inlove. Kanda kay kini daddy, di. Nagraduara kini ti college. Agtabtrabaho kini din. Hindi ka mamukam kini daddy. Iso pala pa naka-inlove mo. Iso pala pa naka-inlove ko. Siguro, mami, indon ma-inlabak. Iso tumatintag baling nga asawa. Nagraduar manon name ni Vina. Nairawar na ti board na ket padakon ng mga opisina. Kaputadwa kami nagtatrabaho manong nemi pinapintas mi mata na pinatas mi mata ng nurnungan kat dati upaan mi nga balay ginatang min manong sabi medyo pinadakkel. Mami, duduwata mo tapi padaklan tabay lang. Baka niya temo, baka no adanto na yun ta. Ay, no magkiasawa kayo di. Iawid na kayo. Kadsiyak mo, no magkiasawa to. Di, siyak to matiyawid na. Panawan na. Mami, ada ka din boyfriend mo? Oh, bye. Nga maduwi kita kararim ka. Umidak pa pasyarin dito balay siyempre, jakmat kaya tagpaarim dito ruwar. Ada ka opisina nga mga arim ka? Awan kaya, mami. Didi ka opisina nga mga arim ka. Ano na nabayagan nga nag-asawa. Awanin ti baro, iti ko opisinam. Adaman baro, ang inaudi ng siyak. Ay inona ak nga amang imsuna. Kasadar mo kasi ay. Di kita iyakas kang nga fresh graduate. Baka arman da ka, o reno, inona kang isuda. Kaya mabalin na kasdagan, ako na lang.
Awan ti pagin sukatak. Kay dadim. Nabayag mo nga nagananon sa kay mami. Ito nag-asawa at makiasawa kayo tumuntin. Tapos na kadwayo, kapilit ay mapanawang kayo eh. Dinapanawanan ako. Tsaka itagbay-mesa. Isong inananusan ka nga, pinag-adal, tapos tinaktubaybayan. Awan ti pagdanagan niyo, mami. Patangak to tayo lalaki nga saan nga mangyawid kanyak. Isod sangpit ko iti balay. Tapos no, adda kadwata, manayunan to pa no ganakak. Adan to na po kuyo. Uwen manong name ado di kita agar-aram ti anak kong kas kanyak. Diyan mo, napili siguro. Kasmet manong name kanyak, oren no, medyo nataingan ako, saan damat patsen, nagtawon ako iti 40. 45 karak pa din na. Sa bagay, sanak mo pa nag-menopause manong name. Ay kang iti may isang aldaw manong name nagawis ti anak ko. Mami? Itreat ka? Itreat nakmet. As pa nag-treat ko kayong kaili. Intag mo. Ano, ito sa dito kahit mo, papanan. Pagluganan ta nga, ikat sa gasata man ti kotse. Gabot siya ti mangitreat kayong ka, di ko siya ti pagluganan ta. Gabot siya ti mangitreat kayong ka, inot sa dinuman ti kayat ko, isot papanan ta. Intag lunch. Noon niya man ti kaya anak ko manong name kabot iso treat, iso pili no sa dinupapanan niya. In parking na manong name ti parking area, iti may sa kapasdek restaurant. Siyempre, mangal daw kami. Diyak kinit kita manong name no na naganti restaurant. Simrek kami. Intunda kata kami manong name ti menu. Mami, fried chicken no? Fried chicken. Sige. Nag-order ta fried chicken. May iluwak. Nabayagan sa anak nagsita fried chicken. Sa ito mga alaman lang The vegetable. Ito okay. Chop soy. Sa dessert. Ito Okay. Right? Nakita lang. Soft drinks yo, ma'am. Pineapple juice kanyak, mami. Orange siya. Sige. Umabit lang, ma'am. Kumusta trabaho, manak? Anak marigatan, mami. Marbaring no, next month kat adan to promotion kon. Kahit mo sa nangat nga to posisyon mo siya. Hindi kayo maggamit, di kahit by promote. Nagpantalin na kita kakangin lang. Sa bagay, anak. Ada ka rin jay kalikagom mo no. Ambisyon di may sa tao. Awanin ti sa pulet. Napakapagrador ka na dan trabaho. Mabaling kong taginan na. Ororay di ba na kiasawam tapno ag-retire to di trabaho ay wanak to nagiti apo ko ken ka. Hindi may dasaran manong name hindi makan. Naggandan kami manong name. Ngala. Ti fried chicken. Sa gisa kang halupo. Mami? Nagimas? Mami? Apay? Anong nadlaw mo? Malagip ko ni Manong. Fried chicken ni Manong. Di ba? Kastoy? Kastoy. Kastoy, amit lang. Alam, da nakatulad iti formula na, mami niya. Anak ka nga, mami, abay, fried chicken ni Manong, no? Ang peso. Abay, saan na kinita kami ti naganda ti restaurant? Manong Lemmy, pinayapayan ti anak ko ti waiter. Yes, ma'am. Nakadikuran na, ma'am. Sino taking kuko na ito restaurant? I mean, sino ti cook? Lakay ka di?
Lakaitan eh. Haan ma'am, baro. Baro nga restaurant, baro mat nga kok. Kaya jo ka di makasalita ni manager. Iso ti manager, iso pati kok. Iso ti templa. Ayan na. Mabitlam tayo bak. Ay, saanan, mabinag ka. Adala ko makahit mo yung salutsudin, no? Nangalaan na tikas nga, kaimas ti fried chicken na. Ngam dya ka mo manong name. At anapan na malata at inayaban. SOP mo natin, ma'am, no? Nagkasapo lang kini manager. Gabuta, dayawan dati imas. Iso nga pangkuebang nga talaga. SOP ka no, anak. Ato siguro ito kita agdadamo nga may dito nga dayaw. Gusto kahit naman nakasalita ti nga agtemtempla kaya ni ti manager. Idag sublin man nun name ti waiter. Nakaw, nagwapo. Kinitak ti anak ko. Agrimrimat da kiti matana. Sinagid ko, anak, mami, nagwapo. Gagagin siguro nga agad ka. Sika, di ka agmayat. Aman, nagwapo ko na ko ita tinakam ko. Gwapo. Ubing pay. Bagag kasadar kami. Yes, ma'am. Ti anak ko anong name tinakisalita. Sir, naghimas? Agaw anak. Siyempre, agsubli kayo tumanin. Baka mag-take out kay pay. Lalagag subli kam tumanin kaya mang-take out kami. Siyak ni... I'm sorry. Siyak ni Dennis. Dennis. Nabalik dito yung pwesto yun? Nabit pa eh. Nasuro pala makabulan. Dito kit... anak makabasulan, nagsalutsudak ha? Yeah. Kung ngamin, di ubingak. Ada nagpwesto nga aglakla ko ti fried chicken jay asidig jay balay mi. Kat kasto malaraman na. Ubing ka pala, di? Grade 3, grade 3, grade 4. Agagang pimanaw, nagsubli ka nun dyan probinsya. Kabuta, sapsaag, kaya dadya anak na nga, agdanadamad lang. Di ba kasi mami? Kasi ay. So ni maming ko, siya ni Vina. Last meeting ni Vina. Sino nagtid kang ka? Nakasursurom, nakasto yung templa. Imas na. Ni papang ko. Mami, hindi ka papang na. Anat na ka ni papang mo? Fried chicken ni Manong. Anat na ka na ngay? Gino. Mami, iso. Kidamkad lang. Ama mo yun eh. Ni Papa? Istadya nga nun. Nakaraman ang mitikas toy. Fried chicken ni Manong. Kinapod na. Sumsumrek ni Papa ako. Iso day, jay. Timaliw ka mga badpada kini Mama Manong Nemi. Ni Mami. Mami. Iso kang peso. Ni Manong Gino. Ni Tito Gino ko naman. Pinayapayan Manong Nemi ni Dennis ti Amana. Nakigtutmet Manong Nemi. Ni Gino di makita na kami. Heidi? Vina? Small world na talaga. Manong Gino. Makakapintas kan nga malasang, Vina. Kat ora idubing suna na pintas mo, diba? Kas kailang kapsat. Kung ano kas kailang singin, narigat ba tito? Naibaga magsingin kami. Kahit mo sawan, na bakit ba ito dilangak? Hanggang madlaw nga talaga nga agina kayo. Ori mata kayo. Kanin Dennis. Ibagbanta na, imay ka dito eh. Baka nakita yun nga, fried chicken ni Manong.
Ami kinit kita, tinagan na ng restaurant. Siyempre kamlata. Sige. Ah, mabaling ka diti. Balbaling umip mo siya, di balayo. Mabaling na, pika din asahan. Siguro, pimintasin niya balayo. Nagbaliwan, di makala pimintas. Nagbalimatan na bukod mi. Taginatang mi ni. Stagayam. Da kami. Ang sapsapol kam ti pagkasiraan mi. Naka-check-an kam ti hotel. Kadi. Kaya busy ako mga sikaso karagi ti branches. Uy. Kahit yung asawan, tito, hindi nagraduari ni Dennis. Kasto yan? Hindi nakamot kayat naman nagtrabaho na di kat pasublian na kano ito yung klase ti negosyo. Sa tagayam, kat na kayo nga eh. Agpadpada ka mga opisina. Gawa ito nagbali mga accountant ti anak ko. Sa amin napupuutan ti oras manong nemi nagsasarita. Nangalakam ti sa baling ang table, manong nemi agad sa damot ng garita. Uy, nalapas kami. Dessert. Kurang ti dessert yun itay. Baka matamandama, ramanan nyo mati, halo-halo ni Manong. Naimas amin niya. Inagamit kami Manong nemi iti anak ko. Numanin talyawa kasuna. Nagray-ray na kiti matana. Numanin umisem. Idada kami nito balay. Kalbasang namdas kami. O na. Nag-enjoy ka matlaeng? Anak? Talaga, mami. Ibilang ko rin itong aldaw nga. May saka na kiti paset ti aldaw nga. Saan ko malipatan? Na-love kan? Saan nagagulbot ka ta kayo, mami? Na-inlama kon. Kini Dennis? Uy, mami. Anak, kasano no, adan girlfriend ni Dennis. Kasano no, na-inlove ka, ngam samot ka na-inlove ka, ngam saan nga na-inlove ka. Hasta nga tata, mami. Ngayon baga ni Tito Gino nga, umay na ka nung pasyar, umay ka nung pasyar ho nam, hanam inraman di anak na. Mabaling ka titi balbaliw po masyar manin. Kaduwak ti anak ko, hanamat ko na. Di ka sigalain. Siguro. Baka umay lang sumarong ka na makibumusta nga di ba sinalusod mami no? Adan asawa na. Saan ko matlang sinalusod? Dapat ko masaludsod mabayin ako ta. Sige mami. Anak. Diya kahit nagsagabag ka po kinayat. Iso nga, sa mga oray, nga ma-inlove ni Dennis Ken ka, iwaksim lang ang datang riknam. Gagangay lang ang tapan nakapain na. Kakaiso na nga ma-inlove ako. Hamat ka ma-inlove ka niya. Ano kami natakan nadlaw mo king kwanitay? On met. Madlaw mo latan mo, ma-inlove mo king ka. Di may isang lalaki, di ba? Sayang. Saan nagladlakas na? Saan mo naman yung masa lalaki? Ti lalaki. Sungawan, di ba kadanangam? Iwaksim, no? Nyaman datang marikrik na. Dagsar din nga lugan, manunay, ti sangot ti balay. Lablapas mi nga ng rabi. Nagradready kami nga mapanit silad mi. Dita nga tugtog ti rida, mano. Mami, isudaytan ni Tito Gino. Sige, mami. Tayo na akong silad ko. Sige, anak. Idilukat ko tirida manong name. Good evening. Heidi. Kastamat kan ka. Gino, sumrek ka. Sumrek kayo ko na. Kasi, wayaan na manong name tilikod na. Dennis? Good evening, tita. Dua kayo tumay magmasyar ka da ka. Kanyak. Agina kayo, dagama kami men. Allah. Sobrang kayo ron.
Manong Nemi tinugtog ko ti sila ni Vina. Vina anak, mami matulog akon. Ada ni Dennis. Nagalalis to manong Nemi ng ilaw at daw. Ni Dennis tada? Saan nga ni tito? Suda nga doon. Ala. Ala mami. Ala. Ano't ala? Baka na in love with kanyak ni Dennis? Mami? Nukas pagkarigan, agaram ni Tito Gino ka na kayo. Saan nyo ka di palang luktan? Hanyo ka di latagay isukat? Daddy? Tsaka mo anak. Uy, na-in love mata ni Mami. Manong Nemi, nagsasango kaming upat. Kumusta? Kasto-kasto, adon naging istoryaan mi Manong Nemi. Naging nga rimuar niya Tito Gino. Papa nam, Gino. Naparpariir sa dita, ayan di kiti masetas mo. Ano man pagtutugawan dita, di ba? Sige. Vina, anak. Dennis? Yes, mami. Diyan kami sango kini Tito yo. Ani ni papang mo? Dennis. Umag namin, mami. Manong Nemi dito yung walbali wa nagdaton ni Gino kanya. Kaya't mo asawan, Gino. Nadirik nam kanya kidi, iso pala ita. Yung kanya kidi ti bagig, kalbasa nga nabalo ka sa akton nga gayat. Nagamum na ita, ngim din naman mo ka, nagayatak manin. Ngim hindi, danagin na dayo ta, nagtalinid na tangarik na, itikon ka. Aduan na kiti, mangipaspasagid wano mang titimu-timukan niya kamabahi. Ngem, awan din na kay labak ka daw na. Ngabutamok, asa balit mo tibuday. Kaya dalangan tapagsanggiran da. Tamakita damat. Nakasanontik, gaget ko, kayat ko ipursigik. Nga sumaliwan mo ang timihag. Ito ta nagsubli kami dito siyudad. Nakadokter ako. Kinabundo na talagang rantak ti umay mang pasyalkan ka. Puro no sante ko man nakikita iti restaurant. Bisya kami ti panakipastek na din sa nga. Agtintindong kami nga agama. Nung naitaliman man ti ayat ko keng kay di. Nung pinaturong ko itakat nagungar, nagringanin. Agda na itutuag na yun. I love you, Heidi. Gino. Mabalikas to nayurit nga gasat tunggal may sa na tayo. Nabaluak, namalo ka. Nasapa ka na po ko ti asawak, ti ina ni Dennis. Agasmat kan ka. Imuno na lang nga na tayo ti asawak. Tako na midigit tag 2 years ton. Hindi ka mamuta, di ba? Sakit 5 years yan. Umubing nga mang ni Dennis nga napukawan ti ina. Dito siguro tanay kari. Saan mo kumapaidaman tarik na. Tapos sampay na lahat ti amin. Gino, kinapudno na kit. Idi saan ka na makikita? Kaya liliw ka. Kasi gayam, isla daw nga nagbalikan na pateg, tibay sa nga tao, banag, no, saan mo nga makikita. Yung nagtuloy niya, pinagtalinid ko, iti karik ti bagi nga sana kong nag-asawa. Uritan? Tandakon?
mapasamak nga tangarod nga ti ina ken ti ama ket agasawa. Asin nga agasawa, duwa nga ina. Ha na, ama ken ina. Pangkatawahan na. Ingat agasawa mo ti anak ta. Ano dahito tanay kari? Api ka din nga saan? Ando di kita agkras ka ni Dennis. Saan ka no pa ka na in love? Ti istorya na kanyak, ti panakaamamuna ka ni Vina kat na in love masikod. Ano ti istorya ni Vina ken ka? Na in love ka nung baten. Di palubusan na tirik nada. Tapalubusan tamat na tirik nada. Saan ka din mailiw, Heidi? Di ka din mawaw? Siya kaya rin ti arabis ni Mayo. Kasmet panakawaw ko. Itinaskan nga, enak. Bisibisan. Manong nimijak na pupuutan, imasadag, inigaman na titakulap ko. Nakalamlam mo yung titakulap mo. Kasi kalamay sa balasang. Kahit may sakamit ng baro, balasang nga balo, baro nga balo. Inagkan na manong nimi, inagkan na tibukot titakulap ko. Gino, sa mo paritan tirik na. Nakarbang ang tangang kraksak. Saan tangang sayangan iti panahon? Kalbasan nga nasayang ti adungang panahon, tinapalapas. I love you, Heidi. Kat inarakop na kon manong. Gino, saan nga di ka nasapa unay? Damong pa lang tumay pumasyar. Nagurek ta doon nga tawen. Diba? Ano lang tatawan ni Heidi ni Vina idi? Monotaon pa lang ni Dennis? At ata pa lang yung patpada iti grade 4? Idurog kag tagaharam keng ka? Kat monotaon dan. Nag-grade 4 dan. Uy, Gino, inamalan naman tayo nagitilips ko manong name. Napakidema ko manong name. Nga, nang nanam, itinam naman na nga bibig manong name. Ileksina na bibig mi. Gino. Kasla kamarbaro ni Ayat sang kadik. Kasla ang tawad tapay lang iti. Kinagtutubo. Tirik na kat saan nga matayngan. Tilaing lasang physical nga magi itagkapsot. Ti matayngan. Ngam tirik na kanuan niya tirik na kidi kasto peleta. Rik na patpada. Uy, inamala naman yung tikitilips ko. Nagloko na ito eh. Agor ka. Intan dito uneg. Imuna ako ng timakder manong naming at idam adakit tiri daw. Ala, agbibinisyo tumatin na kita. Oy, oy. Mami. Ano ba sorry. Tita nga. Agbadbada kami nga na ilham. Agbadbada nga pinatag kami. Akim, hindi lang, kano lang nga nagamamu kayo. Mami, sorry. Ngayon talaga nga, nagsabat, nagpadpanatirik namin kini Dennis. Ket? Ana, yaramidan takon, ti apo ko? Hasta? Ay, so, hampay lang. Agkasar kayo pala muna. Mapasama ka rin tito wedding. Gino? Ada na kinawatan nyo? Papa, magalis to ti anak ko ha. Bilis mo naman. Kasi ka, Papa. Agpadpada ta. Kinunana man ang naming sinalabay naksa naman ninyo. Ala, Gino. Naman na naman ang tigitipipig ko. Saan nakit ibaga? Umyanda ka, no? Oy, sambatin na. Huwag naman. Nebagak lang na dyan. Ito pa nagsublimi.
Umay kam to mga asawa. Anak mo ko na mami, alakat no, isudet at na ikariya kas ko na ni tito nga Gino, tito ka di pa lang, papa akit no, isut na ikariya, akit alakat awan. Kanagyaman ti kinapo Diyos, gabot pinagsasabat na ti dalan tayo. Gabo iti project ni Manong, nagkukuha tayo, nag-aasawa tayo. Double wedding nagpaiso manong name iti na ara naangay. Ado dagiti may kabagyan, dagiti agama iti probinsya manong name it at numatendar. Adaman dagiti sumagmano nga kabagyan di asawak manong name iti may matendar. Ang grande manong name naangay iti may Santa Clara Function Hall ti reception. Gamot double wedding na so din kayo nag-honeymoon, ha? Dennis, Vina. Awang ka nun ti honeymoon. Pag ganan ti nga rin ka sa rayo, naka-check-in kayo. Sweetheart, bikat mabaling nga, da kami ti sumangpet nga agaman, di balayo. Maligtad sa, da kahit at balay na. Plano yung pala ti, magit kita ti lote, nga katangan mi sa mi, panakdarin ti balay. Ang gabot at balay mo, di balay ta amin yan. Okay, yan tangan kit napatakil met. Umanay met. Una, to ori dudut kwarto na. Ti kwartok meten. Ti kwarto ni Vina, kwarto din nga gasawa. Sa bagay. Are you happy, Heidi? No kasuntrag sa kwilda mo. Mas paita, Gino. Oresyak. Kahit ko. Into na dapukutan. Adamatan anak ta. Kamakamam nga rod. Sakbeng-agbeng ubusa. Napasamak nga rod manong name iti di nga rabi kalpasan ti kalaysa. Nagpalumba da kita agama manong name. Agama ginagina manong name nagmaymay ti ayatrik na tunggal may sa kadakwada. Tekunadan manong name. Tuwan niya tinekari mayat tayo manunusahan. Mabasamak. Ni Gino manong name ti may kaduwang asawa. Siyakmet ti may kaduwang asawa ni Gino. Nga nagiti anak mi manong name, iso damat ti nagmemesa. Iso damat ti mga ramid, manong name ti agbalin nga po kumikin ni Gino. Nadaan kami ti bukod nga anak, kani Gino, manong name, kanadaan kami italong nga po ko, kanagiti anak mi. Si Bina matlang manong name, di kiti agasawa, nang ipatakdar damat lang ti bukod da, nga balay. Ngayon iti asadag matlang iti balay. Ngayon patakder ko manong nemi kalpasan nga nabayadan mi ti lote kan di nagkasiraan. Intultuloy manong nemi di kiti agama iti negosyo da intuloy mamet iti anak ko iti nanggumsina. Dandani ako nagretiron manong nemi. Dakelen ti anak mi nga ni Jennifer dakkel maten da kita po kami manon nemi. Kat no kasta nga matipon-tipon kami. Tsaka mo, nonyat hawag da ni Jennifer. Auntie? Magkasadar da kalo ti inauna eh. Wala, auntie ti hawag da. Kada kiti anak mi. Anak na Bina kini Dennis. Kaanakan mo din Jennifer, manon nemi, dagiti anak. Manong nemi kalpasan, tinagpanagsagaba nga gina, ti panakapukaw ko, ti imo nang asawak, kadi mo nang ama, ti anak ko. Si mo blat madlang manong nemi, ti ragsak nga kaslawan patinggana. Nga reto ti kang kanayon kang idawat kani Apo Diyos, nga sapay ko ma, ta awan di dumdumteng a problema. Iti biyag mi, iti asawak, ti anak mi, ken ti biyag. Dabina, kani Dennis, kani kiti Apo. Dito nga rod marong name iti pagkasarita, kadagyaman naklaunay ti anos mo nang ibasa, kalpasan ng insan kang ka ti Italiana,
Sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarbingan tibiyag karagadi padak nga dimngeg. More power to your program and God bless. Tuwing agyaman nga pagaya mo, Heidi. Thank you kang ka, Heidi. Ma'am Heidi, ting ka panangibura iti pagkasalitaam. Gapo iti fried chicken ni Manong nag-asawa kayo.